Hello mga saswang! Magical Touch here and welcome to Rhuel Cortez Vlogs. Nandito na naman po tayo sa panibagong video na may bago kayong matututunang dagdag aral at kaalaman. At kung gusto mo malaman kung ano-ano ito, pues huwag kang aalis, samahan niyo po ako hanggang dulo. So for today's video is all about hair tips. Ipapakita ko po sa inyo kung para saan ba yung KERAGALA Diamond Brazilian na Brazilian Booster. Ito po yung gamot na pinakita ko sa inyo noong mga nakaraan na nag-unboxing tayo. So mga saswang, abangan nyo po kung para saan to at ano ba ang trabaho nito sa buhok. Ano ba yung ibinibigay nitong proteksyon at ano ba yung gandang meron dito at kung bakit kailangan ko pa i-review ang ganitong klaseng product. So mga saswang, samahan niyo ako hanggang dulo. Saswang, welcome back again. So, ito na po yung buhok ng ating customer dahil nakita nyo. Yung buhok po niya, ang history po nun, ay bleach hair po siya. At sa pagkakaalam ko, 3 times daw po siya nagpa-bleach ng kanyang buhok. At take note, hindi po siya nagpa-bleach. Siya po mismo nag-bleach ng kanyang buhok. So, ang galing po niya. Tinalo pa niya po ako. So, dahil bleach hair po siya, gagamitan ko po siya ng KERAGALA Diamond Brazilian na wild copy. Dahil perfect po talaga ito sa kanyang buhok. Dahil ang purpose nitong KERAGALA Diamond Brazilian na wild copy is for bleach hair and rubberized hair. So sa pag-a-apply po ng Brazilian blowout, siguro naman po, alam nyo na po kung paano ang pag-a-apply. Dito po tayo sa KERAGALA Bonding Agent. So, nakikita po natin sa baba na nakasulat ay Brazilian Booster. Itong Brazilian Booster, malalaman nyo po kung para saan po ito maya-maya. So, wait lang po mga saswang. So, mga saswang, ito po yung tamang paggamit niya. So, para makuha po natin yung nasa loob is para talaga siyang gamot na kailangan natin ng syrange. Sa syrange po, kailangan po natin dito ay lang po, kailangan natin dito ng 2 cm. So, ganito po yung tamang pagkuha para hindi na po tayo mahirapan. So, itutusok lang po natin yan. Ayan. At ipupush lang po natin ito. Then, after natin ito ipush, kusa na pong aakyat yung gamot. See? Kusa po siyang umaakyat. So, ayan po, nakatuna po siya. So, okay na. Pwede na natin tanggalin. At, dito po siya. Nilalagay po siya sa Brazilian blowout na KERAGALA. So, ito po yung parang style collagen, kung tawagin, nitong booster na to. So, malaking bagay po ito talaga. So, alam nyo po ba na hindi lang sa Brazilian po ito ginagamit. Ginagamit din po ito sa may kulay na buhok. At saka pag nagre-rebond. So, para siyang kung tawagin ay super flex or flex kineme. At sa pag-a-apply po ng Brazilian blowout, ganun pa rin po. Tap. Then, hagod. Suklay pababa. So, lagi po natin tatandaan na hindi naman po natin kailangan ng sobrang basang-basa ang buhok ng ating customer sa Brazilian blowout. Dahil mas mahihirapan po tayong magpatuyo. Bukod po doon, nahihirapan po yung buhok huminga. Iluluwa lang po niya yung gamot na pang Brazilian. So, again, tap. Then, hagod, suklay. So, siguro po, na alam nyo na po ito kung paano mag-apply ng ganitong gamot.
So mga saswang, ito po yung lagi kong sinasabi na kapag kung ano man po yung gamot na ina-apply natin sa customer, must be half inches away from the scalp. Lagi po natin tatandaan yan dahil kapag tayo merong customer na first time natin ginawa, hindi natin alam kung ano ba yung pinagdaanan ng buhok niya or kung may sensitive ba yung anit niya sa mga gamot. So andyan yung makikita natin namumula, nagsusugat. So, napaka-importante po pala talaga ng pag hindi sagad sa anit ng anumang gamot. Dahil, para po kahit papaano, may protection po yung buhok ng ating customer. So mga saswang, ito po yung buhok ng ating customer. Tapos na natin lagyan ng KERAGALA Diamond Brazilian na wild coffee scent. So tapos ko na rin po siya lagyan nung tinatawag nilang Brazilian Booster na kanilang pinagmamalaki na pagdating sa treatment sa buhok. So nakita niyo naman po yung proseso ko ng pag-a-apply. At ibababad ko lang po ito ng at least 45 minutes to 1 hour. Then, after po nun, ibablower na natin at pa-planchin. So, wag po muna kayong aalis mga saswang dahil hindi pa po tayo tapos. Halika at samahan niyo ko hanggang dulo. Hello mga saswang! I'm back! At tapos ko na rin po siya i-blower. So, dumating na po yung takdang oras para mag-blower at mag-plancha. So, ngayon mga saswang, ito na po yung itsura niya. So, diba, napakalaki ng pinagbago kaya sa kanina. So, ang plancha lang po na ginamit ko dito dahil naka-bleach hair siya. Ginamitan ko lang po ito ng 160 degrees Celsius. So, ito na po yung finished product niya. So, another happy and satisfied client again from Rhuel Cortez, Magical Touch. Then sa muli, ito po ulit si Rhuel Cortez na nagsasabing,
Hindi man po ako sikat, pero ang pangalan ko naman po ay Kalat and Akin. Love you all!